Good day mga Sweet Sheep Motovlog here and welcome to my channel. So for today mga Sweet Sheep is ito, unboxing tayo ng ating action cam na in-order natin. Kung napanood nyo mga Sweet Sheep yung unang video natin hindi natin siya nakuha. Pero ilang days yung nakalipas ito, nakuha na din agad natin. So tara, unboxing natin to. Pero bago ko ituloy ito mga Sweet Sheep, at kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe and hit the bell icon para sa mga bagong videos pa na i-upload ko para sa inyo. So tara mga Sweet Sheep. So ito na mga Sweet Sheep, yung 4K Ultra HD Wifi action cam. So yan. So ayan, ito siya. Unboxin natin. Tapos ito yung mga accessories niya. So maganda dito mga Sweet Sheep is may kasama siyang memory card. 32GB. Ayan, SanDisk. Tapos yung manual na pinaka-importante dito sa ating action cam. Ayan, nakasulat dyan yung mga dapat gawin dito sa action cam. Tapos ito is application para sa kanya. Siguro para mas gumanda yung quality ng video. Ayan. Isa-isa natin mga ka-Sweet Sheep yung kanyang accessories. So ito yung extra cover dito sa waterproof case. So ito yung gagamitin natin. Ayan. Ito. So dito natatanggal siya. Tapos ito yung ipapalit natin. Ayan. Tapos ito extra adhesive. Ayan. Cable tie. Ito. Tapos yung cloth pampunas dun sa screen nitong action cam. Ito. Tapos ito ginagamit naman siya sa mga tripod. Ito. Tapos ito sa tripod din siya. Ayan. Pagka ito lang yung ilalagay natin, yung mismong camera lang. So ganyan siya. Tripod ba o sa ano? Pwede rin sa monopod. Ayan. Tapos ito yung J-mount. So ito yung kinakabit sa helmet. So meron pa dito yung pang mount niya. So ito yun, yung flat mount. So dito yan. Ito. Ayan. Tapos yung mga ito, strap. So di ko lang kung paano siya gamitin. So yan, yung kasama niya. Tapos ito extension din. So yan. Tapos yung cord sa USB cord para sa charger. Ito. Yan. Tapos ang maganda sa kanya mga Sweet Sheep, may extra siyang battery. So ito yan. Kasi ang lifespan ata nitong 4K HD action cam is parang 1 hour lang. So mabilis siyang malobat. So parang extra siyang kasama. Tapos ito clip
Hindi ko alam kung para saan. So ito kasama din siya. Tapos ito ayan. Ito yung ginagamit para sa mga bike or sa motor, sa manibela nilalagay. So ayan, kasama yung scoop. Tapos ito yung para sa tripod din. Ito kasamaan siya nito siguro, hindi ko sure. Hindi ko kasi alam din yung iba mga parts ito at saka kung para saan. O yan, siguro dito siya. So ayan mga ka-switch chip, yung ating 4K HD action cam. So nabili ko yan is 1,999 online. So yung link nilagay ko na lang sa baba para kung gusto nyo din mag-order. So sa mga nag-uumpisa pa lang, so ito yung recommended. At saka sa mga baguhan na motovlogger, is ito yung isa sa mga necessities ng motovlogger. Number 1 na kailangan din para makapag-vlog, syempre action cam. So ayun, makapag-vlog na tayo ng maayos kasi may action cam na tayo. So cheapest man siya. So ang importante is meron. So ayun, ito mga switch chip, open natin. Ayan. Ayan siya. So yun mga ka-switch chip, dito ko natatapusin tong video na to. So, thank you for watching. Switch Chip Motovlog signing out. Peace out.